Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman! Ang ating Maywagang Burnay! Lumaki sa isang mahirap na pamilya ang batang si Marie. Sa murang edad ay ipinamulat sa kanya ng mga magulang ang pagiging masipag, kaya naman batak na batak ang katawan ni Marie sa mga gawaing bahay. Bukod dito, magandang ehemplo din ang mga magulang ni Marie sa aspeto ng pagtulong sa kapwa. Isang matandang lalaki mula sa kalapitbahay ang tinutulungan ng mga ito sa araw-araw na pag-igib at pagluluto. Anak, bukas, ikaw na ang mag-iigib at mangangahoy ng panggatong para kay Mr. Gibbons gaya ng ginagawa ko. Wala na siyang natitirang kamag-anak kaya tayo na lamang ang tutulong sa kanya, bili ng ina ni Marie. Simula noon ay natoka na kay Marie ang pag-alalay kay Mr. Gibbons sa mga gawaing bahay nito. Tuwing umaga ay ipinag-iigib niya ng tubig at ipinangunguha ng panggatong ang matanda. Isang araw sa pagbisita ni Marie sa bahay ni Mr. Gibbons ay inabutan niya itong nagtsatsaa kasama ang isang mag-ama. Pinag-uusapan nila ang tungkol sa natatanging galing ni Mr. Gibbons sa pangangaso. Hindi mapigilan ni Marie ang mapatingin sa mga bisita ni Mr. Gibbons, lalo na sa batang lalaki na may suot na napakagandang sweater. Bago umuwi ang mga ito, ay nilapitan ni Marie ang batang lalaki. Bata, ang ganda naman ng sweater mo. Mahal ba yan? Saan mo nabili yan? Tanong ni Marie. Ito ba? Binili to ni Papa dun sa bagong tindahan sa bayan. $10.95 ang bilhin niya dito. Medyo may kamahalan pero maganda naman. Ang daming bumibili nito kaya pumunta ka na agad sa tindahan bago ka pa maubusan. Sagot ng batang lalaki. Matapos itong marinig ay dali-daling umuwi ng bahay si Marie para kulitin ang kanyang nanay. Nay! May nakita po akong napakagandang sweater na suot ng bata kanina. Yun po yung gusto kong regalo sa Pasko. $10.95 daw ang bili nila sa sweater. Mulado daw po yun dun sa bagong tindahan sa bayan. Nay, pwede mo rin ba akong bilhan ng sweater ng gaya sa bata? Malambing na sabi ni Marie. Ganun ba anak? Sige, dahil mabait at masipag kang bata, bibilin ko yung sweater na gusto mo. Pero sa Sabado pa ako makakapunta sa bayan para mamili, sabi ng ina ni Marie. Naku nay, baka wala ka ng abutan na sweater sa Sabado dahil napakarami daw bumibili nito. Kung papayag kayo, bigyan nyo na lang po ako ng pera at ako na lang po ang bibili nito bukas pagkatapos kong pumunta kila Mr. Gibbons, sabi ni Marie. O siya, kung talaga mapilit ka, eto ang pera at mag-iingat ka, sagot ng ina ni Marie. Kinabukasan ay maagang tinapos ni Marie ang gawain niya sa bahay ni Mr. Gibbons para agad na makapunta sa bayan. Mr. Gibbons, punta ho ako ng bayan ngayon. Baka ho may ipapasabay kayo? Sabi ni Marie. Ay, mabutit ipinaalala mo. Makikisuyo nga pala ako sa'yo. Gusto ko sanang ipa-repair itong mga sapatos ko. Maaari mo bang dalhin to sa pagawaan? Pakiusap ni Mr. Gibbons. Ay opo, Mr. Gibbons. Ako na pong bahala magpaayos ng sapatos niyo, sagot ni Marie. Nang hubari ni Mr. Gibbons ang kanyang lumang sapatos, ay napansin ni Marie ang butas-butas na medyas na suot ng matanda. Dahil dito, hindi niya napigilan ang maawa. O Marie, ito yung $2.30. Yan na lang ang natitira kong pera dito. Sana kasya na yan para magawa ang sapatos ko, sabi ni Mr. Gibbons. Pagdating sa bayan ay unang pinuntahan ni Marie ang repair shop para ipagawa ang sapatos ni Mr. Gibbons. Manong,
Kasya na po ba ang $2.30 para magawa ang sapatos ni Mr. Gibbons? Tanong ni Marie. Para ba to kay Mr. Gibbons? O sige, pwede na yan. Balikan mo na lang maya-maya tong sapatos niya, sabi ng sapatero. Sunod na pinuntahan ni Marie ang tindahan ng mga damit. Sa entrada pa lang ay napansinan niya agad ang pulang sweater na gustong-gusto niya at siyang nakadisplay sa tindahan. Hindi na nag-aksaya pa ng panahon si Marie. Binili niya agad ang sweater at pagkatapos ay bumalik sa gawaan ng sapatos. Manong! Gawa na po ba yung sapatos ni Mr. Gibbons? Tanong ni Marie. Naku, may problema tayo. Hindi ko na kayang i-repair ang sapatos ni Mr. Gibbons dahil wala talagang pagkakapitan ng mga sinulid. Sirang-sira na kasi itong sapatos niya. Pero alam mo, may binibenta ako dito bagong pares ng sapatos. $13.95 ang halaga nito at kasukat na kasukat to ng sapatos ni Mr. Gibbons, sabi ng sapatero. Biglang napaisip si Marie. Kulang ang perang ibinigay sa kanya ni Mr. Gibbons para mabili ang bagong sapatos. Pero makalipas ang ilang sandali, ay may naisip siyang paraan. Ayan na, magnanako ni si Marie. Si Marie masasnatch ng necklace sa labas. Mangnenenok ng cellphone. Mali ka naman, huwag mo igaya si Marie sa atin. Iba siya mag-isip. Hindi, kasi naalala ko lang si Marie, yung dati nating tao. Ang galing nun mang snatch. Ayun na nga. Makalipas ang ilang sandali, may naisip na paraan si Marie. Manong, sige, bibilin ko na yung sapatos. Babalik ako agad, hintayin niyo na lang ako. Nagpunta si Marie sa pinagbilhan niya ng sweater. Nakiusap siya sa nagtitinda kung pwedeng ibalik ang sweater na binili niya. Mabait naman ang may-ari ng tindahan kaya pumayag itong ibalik ang perang pinambili ni Marie. Nang makuha ang pera, ay muling bumalik si Marie sa sapatusan. Manong, meron po ako ditong $13.25. Baka pwede kong tawaran ng konti yung sapatos na binibenta nyo, sabi ni Marie. Walang problema, etong sapatos at ibabalot ko na. At bibigyan pa kita ng bonus. Dadagdagan ko pa ito ni isang pares ng bagong medyas para kompleto na, sabi ng sapatero. Tuwang-tuwa si Marie habang naglalakad pabalik sa bahay ni Mr. Gibbons. Inihahanda na niya ang sasabihin niya sa matanda. Mr. Gibbons, masamang balita. Hindi na po kayang i-repair ng sapatero itong sapatos niyo. Malungkot na sabi ni Marie. May paarte-arteng eksena ito eh. Ganun ba? Sobrang tagal na din naman kasi ng sapatos na yan eh. Di bale, pwede ko pa naman pagtsagaan kahit pudpud na yung mga swelas niyan, sagot ni Mr. Gibbons. Pero Mr. Gibbons, wag po kayong malungkot dahil may good news naman ako sa inyo, masayang sabi ni Marie. Iniabot ni Marie ang supot ng bagong pares ng sapatos at medyas kay Mr. Gibbons. Mr. Gibbons, Merry Christmas! Sana po magustuhan niyo po ang regalo ko sa iyo. Isukat niyo na po, sabi ni Marie. Habang iniaabot ang regalo, ay mababakas ang kaligayahan sa mukha ni Mr. Gibbons. Matapos maisuot ang sapatos, ay nagpasalamat siya sa bata at sinabing, Marie, alam mo, may regalo din ako sa iyo, sabi ni Mr. Gibbons. Talaga po? Tuwang-tuwang sabi ni Marie. Mula sa ilalim ng kama ay kinuha ni Mr. Gibbons ang regalo at iniabot sa bata. Wow, may exchange gift. Tama, correct. Monita. Wow! Mr. Gibbons! Napakagandang sweater! Alam niyo po ba na ito po yung sweater na gustong-gusto ko? Sabi ni Marie. Alam mo, kahapon Marie, nahalata ko sa mga tingin mo na gustong-gustong mo nga yung sweater na yan. Kaya naisip ko na iregalo ito sa'yo.
Pumayag ang anak ng bisita ko kahapon na ibigay sa akin ng sweater kapalit ng isang tuta. Mabuti naman at nagustuhan mo kahit hindi na yan bago. Merry Christmas, Maria! Salamat sa araw-araw na pag-asikaso ng pamilya niyo sa akin. Naluluhang sabi ni Mr. Gibbons. Sadyang napakasarap makatanggap ng regalo na gustong-gusto mo. Subalit ang lalong nakakapagpataba ng puso ay ang malaman mo ang sakripisyo ng taong nagbigay nito sa iyo. Sa darating na Pasko, sikapin nating makapagbigay ng ligaya sa ibang tao, gaya ng magandang halimbawa na ipinakita sa ating kwento. Oy, tama. Ang kwentong ito ay hango sa tunay na karanasan ni Marie Carr Grosclose ng Bland County, Virginia, USA. Galing naman. Sana may mga taong, sana dumarami mga ganyang klase ng tao. No? Alam mo, partner, gustong-gusto ko yung sinabi ng Bornay na nakakataba ng puso na makatanggap ng regalo. Lalong-lalo na. Pero mas nakakataba kung malaman mo yung sakripisyo na pinagdaanan ng taong yon, mabigay lang ito sa'yo. Kaya lagi po namin mga kabisyo sinasabi ito, ano man yang regalo na yan, ipagpasalamat mo. Kasi pwede namang ipinangkain niya lang yan eh. Tama. Pwedeng ipinang-load niya. Pwedeng ipinangpakain niya sa pamilya niya. Ipinambili niya ng pansit para mabusog silang mag-anak. But no eh, binili niya ito ng regalo para sa'yo kasi mahal ka niya. Kasi Correct. na-appreciate ka niya at gusto niyang magpasalamat for all your efforts. Kaya dapat magpasalamat ka din. Hindi yung tatanungin mo pa, magkano to? Magkano bumili mo dito? Sa mga nabili mo ka sa Divisoria mo tabi dito Ano ngayon ko sa Divisoria? Totoo. Diba? Ano ngayon? Partner, meron nga akong meron ako nakita sa DV. Ang benta niya, 15. Okay. Ang benta pagdating sa isang toy store sa isang sikat na mall, partner, 180. Ganon? Pero 15 lang. 15 lang yun sa DV. Parehong-pareho. Aba, alain mo yun. May kakilala din akong ganyan, partner. Ano yun? Oo nga, ang bili lang niya sa mga self-housing ng cellphone. Casing. Oo. Sobrang 50, mga ganon. Sobrang mura lang, hindi aabot ng 100, partner. 80, mga ganon. Pero pag binenta niya sa store kung saan siya nagtatrabaho, merong 200 hanggang 500, partner. Correct, di ba? So, wag mo itanong na kung magkano, di ba? Correct. At wag mo na itanong kung saan ang galing. Just appreciate it because you don't know kung ano yung storya behind it. Kumbaga, Tama. di ba, parang every gift has its own story. Correct. Ang bawat ibinigay sa'yo, merong istorya kung bakit ibinigay sa'yo. Bakit ka binigyan ng halimbawa, partner, bakit ka namin binigyan ng mug? Yan. Kasi naisip namin na antuking ka. Hosting. Ito, magkape-kape ka rin. Oo, correct. Hosting partner, tulog ka. Hindi, tsaka alam mo kung ba't ka namin binigyan ng Starbucks mug, partner. Kasi lagi mo sinasabing pogi ka para magkape ka at nervousing ka naman. Every kabisyo. Pampakaba din. Correct. Kakabahan ka rin minsan. Every gift has its own story. Correct. Tingnan mo naman yung storya ng pagbigay ni Marie ng sapatos kay Mr. Gibbons. Istorya ng pag-give up niya ng sweater in order to buy. Tingnan mo naman yung kwento ng paano nabigay ni Mr. Gibbons yung sweater kay Marie. He had to sacrifice his dog. Napaka-simple lang ng gustong ituro sa atin ng mahiwagang Bornay ngayong araw na ito, mga kaibigan. Let's learn to appreciate. Wag nating tingnan kung magkano, kung ano yung amount o kung magkano yung value na ibinigay sa atin nung gift na yun na ibinigay sa atin. Ang tingnan natin, totoo, tama yung sinabi mo, partner. May process kasi yung pagbibigay ng regalo. Diba? Pinag-isipan. Tama. Binadgetan. Oo, inifortan puntan sa mall. Kung mag-asawa ang magbibigay, pinagdebatihan. Correct. Ay, yung bibigay natin, parang hindi naman bagay. Kasi ganyan. Kung hindi pa sila nagkasundo doon, di ba? Mag-aaway pa yung mga yan. True. So every gift has its story. Napakaganda ng sabi ni Mother Teresa, to sum it all up, it's not how much we give, but how much love we put into giving.
Ay, ikaw na totoo talaga, yan. Mother Teresa, you're the one. Totoo yan mga kaibigan, no? Yung proseso kasi ng pagbibigay ng regalo, minsan hindi natin naiisip yun. Correct. Ang nakikita na lang natin yung balot nito Tama. at yung laman ng regalo yun. Tapos yung itatanong mo yung value, saan niya naman to binili? Ano ba naman, kayaman-yaman, ito lang binigay, di ba? Nakakainis kaya yung ganun. Makaka-relate ka kung ikaw marunong ka magbigay ng regalo. Correct, totoo yan. Hindi ka makaka-relate sa kwentong ito, kabisyo. Kung hindi ka nagbibigay ng regalo, wag ka Tama. na. Magpatay ka na ng radyo. Wala ka pala eh. Totoo yan, mahirap po ang magbigay ng regalo. Sa simula ng pag-iisip, sa simula ng pagbabudget, di ba, hanggang sa kung saan ito bibilhin, paano ito babalutin, paano at Correct. kailan ibibigay sa'yo. So let's learn to appreciate mga kabisyo kasi that gift, whether it's just a pen, it's an eraser, it's a paper clip, it's a bongacious na gift, it has a story behind it. So Tama. let's be thankful. Ay, ganda-ganda naman ang kwento ng Mahiwagang Bornay. Perfect Ngayong Christmas. Ngayong Christmas season. At Maraming salamat sa inyo mga kabisyo. for making Love Radio always your number one FM radio station. At habang nariyan kayo mga kabisyo, Ang tambalan, walang kalaban. Number one pa more. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yon! Yon! Yon!